Good day mga kabigaming. Dugyot na ba ang cleat shoes mo tulad nito? Gusto ko na sanang palitan ito ng bago pero wala pang pambili. At nangihinayang din naman ako dahil napaka-komportable nito sa akin at mukhang matibay pa. Pwede pang gamitin. Kaya lang, sobrang laspag na at pangit na talaga nito. Mabuti na lang, pwede ko nga palang gamitan ito. Ito ay cycling shoe cover na mabibili natin sa murang halaga. Ito ay available sa iba't ibang sizes at color combination. Sa palagay ko, mas mabuting bumili na lang ako nito ng kahit isa pang pares. Mas makakatipid pa rin ako kaysa bumili ng bagong sapatos. This is Becoming Ciclista. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.